Tagmangkalan. Kayo mo na sorry. Ano lang mo? Ay, kusa. Ako nihatag nila sa pinagsulat. Ano na lang kami magkakagot? 1, 2, 3, smile! Mga kapatid, sa oras na 9:30, gusto ko lang batiin happy birthday bago marayang na ikaw ay tutok na sa atin ngayon, lalo na ang kanilang mabait na bossing, si Sir Romnick Ignacio. Matyo naman ako ni siya ay. Morning Rush. Hi guys! Hi guys! Hi! Dito nga to. Agi. Pag-video agi. One, two. Sige na. 1, 2, 3.
Lugod daw. Wow! Advance. Yan ang iwan ako. With feelings. Wow. Hindi. Ko nakita. Hi, Dam! Nagtindira na ko ng siya niya. Dam! Oy! Go! No, no, no! Go back, go back! Go back! Come! Ba't yun? May nauna siya ay. My favorite color.